Maayong buntag na po diri sa baybay, nagsuroy, nagtanaw sa kanindot sa ulan. May kanindot ang view sa mga baybay, sa mga tayo. Medyo mainit-init na. Kuha sila ng vitamin D ani. Pinaisayat ito niya mga orasa eh. Boy nanunggo na mga see how beautiful it is. Guys, medyo init-init na gamay. Nabatian ako ang kainit na. Makakuha na sila ng vitamin D. Mingaw pa. Pakain na nunggo. Ano rin, ang sugo na panunggo ang mga mananaga. Okay. Nabatian ako nga medyo mainit na. Sa iyo, sige na ako ganiya eh. Tama ka itong mga tiil. Itama Nindot kayo dali. Kitog sandbar. Sorry ka sa balod. Kung mangambit ito isa dito kananay nangalay. Sakit eh. Ang balod. Diyan op ya, mag-down there. Tama. Ano kung balas? Ito sandbar. Nanununggo. Nakita nga po. Yung mga nanunggo. Yung mga nanunggo. Nanununggo. Dahil na ay mga nanagbo. Pangtagbo sa mga mbitay o
isda baka ha, lambay o ano sa. Oh, medyo mabatian na ako ang kainit. Nindot yung ano, clouds, nindot yung weather ron. May nakita na itong ano na yung nangalay. Hindi ko nga puto ganyan. Puto maya. Sabag ako na sinay. Sila ko na isda. Yan ang good. Nasa bayon kong basin. Mas like ko nga ang isda. Like kong pangambit. Kalindot sa lugar. Ito lang sarap ko mga lais dagat dito. Pagkakita sa mga dara ka muna. Okay. Oke, ikaw na. Lapa. Ara, itong tulog. Ang sila kuha ay ngambil ito ko isda sudah na wala ang sila kuha ay balik ka to speakers hindi na pinanong ko sa unahan isin ko ang sila kuha ito murag mabati-bati na akong kainit gamay ini kay bugnaw pa sa nami ko dress baby bugnaw pa kaya medyo mainit na masalay ko pa nga ni gidang kang sa taga na kayumtang sa managbat basta wala isalay ko ha dayon tibok gabi silang gago dito sa lawod yun way ko ha yung samot ng ting bagyo kulyada tawag din way ko ha katang daoya murag di kabawi sa gasto sa panggasolina sa panggasolina na lang way dili lang apilon ang kahago way kayo mananagat yun ngayon pasalay halos ko ha na magani ko ha kuan pagkuan pang bugas, pang sudan, pang gasolina. Tapos ay makautang-utang pa. Ang ini kay mitang diri sa kuan sa moang lugar. Uy kayo. At may mga nanunggo ng mga kuan. Mga mananagat kita man na sinsya na kayo ma-zoom in sa akong kamera mga manunggo yun mga managbuay nagulat na sa lapiyahan kay mga mabit tanaw to pinsan na yung mga kuha nadali sa kilid okay na yun na nagdunggo baka na sa kuha ka pero naman po ubang sa pambot kay ay padili taw pambot sa kayan kay bugsay lang pero lagi wag yapi kuha kap luy kayo kapag kay pambugsay imagine bugsay nasa lawod bugsay gamit dili makina tunga sa lawod bugsay lang mano nga pagpamugsay luy kay ning di makina sana pump boat niya na ay makina ang sakayan sa mot na tong mamugsay ra di mo pagi kuha hurot ang kahago hurot ang kusog ngayon na ako ay kuan ato dede dang nanunggo during the pizza see the beautiful sky na may kuha Mayra at least na lambog
O nanunggo, daan na nanunggo. Mga bitay nagulat na sa lapihan. Kaya lang managbuay. Matawag din sa mga mbit. Diba ang mga mbit kay makig. Tawag ng mga mbit is tagaruan pa. Mga mbit. Pagpakig ambit. Pagpaking labot. Ba't nga naman pangambit ang tawag na term na andan? Diba ang dapat nga term kay palit. Mapalit, managbo kay mapalit og mga sudan tra nanunggo na ang mga kuan. Ang mura ga parade. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 dagang nangabot oh. Nanunggo na sila mga mananagat. Balik. Tapos akong kuan. Manto ko sa akong kuan kay mao. Kailangan ko na sila nakuha na isda. O nasalay ko nga. Kaya na to. Medyo mabatian na akong kainit. Medyo nawala-wala ng katugnaw. Unya-unya ang tawad-tawad ani kay init na kay ni unya. Ang kainit yung marag mamaak sa panit. Just enjoy the sunrise. Time check 6:16 AM. May 1 deron 2024. Dalam balik pa. Gusto na isda darin dapita. Always. Uy, naikuha. Unsa na? Danglay. Apa mga doggy dito sa dagat. Oh. Kining mga iro sa dagat. Mga iro sa mong dapit kay musalom ang tubig. Isod po sa ano na pagkanipasil. Musalom ang tubig. Sirat Sutras. Batin na akong kainit. Hindi ay tugnaw pa karon mabati na din ako. Medyo init-init. Tag vitamin C. Hindi ako. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Mabati pa na akong katugnaw dahil sa pikas sa side kay medyo init na hindi sa pikas ng side tugnaw pa. Tugnaw pa ko pero sa pikas ay medyo init na. Medyo init pero niya na yung mga alas 7 siguro. Perting inita. Inita. Dumdum ni ko sa una ang bakasyon days sa mga summer. And mga ligog, mga dagat at dating pagtunga. Mga batang enjoy sa dagat, mga pagtong. O dito ko mga lagong kami sa mga bata kami. Kay lingaw kami sa mga ligog dagat. Halos din maundang sa init kaya ba salong-salong gyapon. See.
Formations of clouds, good weather. Good weather taron, good weather. See, nindot yung formation sa clouds. Ay, kanindot. Ay, dali nga side, init na mabatian ako. Init. Yung sa pika side, tugnaw pa. Muli na ko yung tagtaod kaya medyo maragmamahak ang kainit. Maragmamahit. Kahit sa ligo, yung aning orasa ko, anindot mga ligo. Yung aning medyo calm, kalma, hindi kainit. Lagi pero kapoy magbangag sa'yo. Daanan na nung ko. Thanks. Dahil ang nanunggo ng mga mananagat. Swerte ang mananagat kung maka-jackpot. Jackpot may tawag nila. Ang dagan sila kuha, jackpot. Bawi sa gasolina, bawi sa kahago. Dagan pag halin. Pero kung kasagara kay gamay naman sila kuha. Mukhang mahal ang isda, mahal ang kilo. Okay, mahal pong gasolina. Tindot sa mga view. Huwag mabatian na akong kainit. Muli sa ako kay Bakoy Pandong. Balik sa kaunya, balik. Balik ko niyan taon or depende lang. Pag may mabatian akong kainit, init na kayo. Uli na ko, uli na. Uli na ko. Uli na ako, uli na.